Tagal ng tricycle. Maiwan ako ng bus, papuntang Maynila. Ano yung tricycle? Tricycle! Ay, yung dati na naman. Yosef. Bossing! Pakakay! 10 kayo? Isa lang ako, hindi 10, isa lang. Kaya nga, 10 kayo. Sa bus terminal. Kaso, Bus terminal ka? Sige, sakay na boss. sigurado. Diretso. Oo, namamasayro tayo eh. Baka naman pagdating ng oras. Lagay mo na dyan boss yung mga kargamento mo dyan. Saan ba punta bossing? Ba't may mga palak ang dala dyan? Mayroon akong kontrata sa Maynila kasi kailangan kong palak. Pupunta ka? Oh, tara na. Lagatak! Ano ba yung cellphone ko? May tumatawag bossing. Ito pala, nakasabit pala. Lok. Wait bossing wait bossing. Wait. Teka, ito yung bagong cellphone na bagong labas bossing. Kung matatanong mo lang. Ito, pipihitin natin bago sagutin. Hello? Baliktad pala. Ito pala yung may loudspeaker. Hello, Rika? Uy, kumusta ka dyan? Ay, ito nga, may pasahero na ako. Oo, pupunta na kaming Bakakay. Diyan mo na ako intayin sa may terminal. Bus terminal. Ha? Oo. Ako nang bahala. Magsisinit tayo sa Legazpi. Legazpi? Ay, ayaw ko nga dyan sa Daraga. Legazpi nga gusto ko. Ha? Sige. Sige. Lagatak! Ay, wait, boating! Hello? Wendy? Teka lang, boating ha? Ay, ba't may sakit ka? Ano nangyari? Nako. Boating, huwag ka naman magwala. Eto nga may kausap ako. Eto nga, may sakit nga si Wendy, kawawa naman, Ba't aray ko? Aray ko, ano ba? Naipit yung aking part, ano ba naman yan? Wala namang respeto. Hello, Wendy, naipit yung pit ko, inipit ng pala. Aray ko. Late ako! May sikit nga yung tao. Ito naman. Ano ba yan? Nasira na, tingnan mo nga. Nasaan yung cellphone ko, Yung cellphone mo. Nasaan na yung cellphone? Tawag ng tawag. Cellphone! Ang mahal pa naman ang cellphone ko ito. Hello, Wendy! Hi! Motor ko yan! Ay! Wendy! Kinuha! Kinuha yung motor ko na naman. Kinuha na naman yung motor ko.